Good morning! Day 3. Ayun, kahit pang-apat na araw na namin ngayon. Day 3 pa lang officially. Ayun, punta tayong Universal Studios, guys. Dito na tayo Muulan eh. Hindi pa kaya nasupan sa live. Saan? Yung live. Yung live, ano parang... Oo nga. Yung dyan, supermarket. Parang... Mamaya pag-uwi natin, try natin. Baka sarap. Hindi. Ngayon naman nagsasara mga ano dito. Lakad lang ulit tayo papuntang train station. Dito kami sa ano, malapit kami sa Nishiki. Mahal lang talaga nga yung pamasahe. Load lang ng load. Buti lang may card kami eh. May coca sa akin, tapos kay tita. Ano ba sa'yo? O basta yung niloloadan lang. Parang ano sa atin, M-top doon sa tinatap lang. Beef card, ayun. Dito na kami guys sa Universal Studios. Ayun, breakfast muna kami sa Shin Ramen. Mga tinapay. Ayun, we're here na guys. Hindi lang kayo magra-rides. Titingin-tingin lang dito. Ikot-ikot. Ayan, medyo nalulungkot lang ako kasi wala. Naiyak ako, ano ba yan? Kasi gusto ko sanang ano, diba? Dapat kasama sila daddy dito. Mas may enjoy nila to dito. Mga rides, lalo na si Chris. Kaso ayun nga, si daddy di marunong magbasa ng ano. Ay wow, may paano pa. May pausok pa si ano, Japan. Ayun. Hello guys. Ayun, kakain lang namin ni tita. Dito sa NARA. NARA na kami. Punta kaming NARA Park. Bago magdilim. Man lang. Huh? Bike? Huh? Upa ng bike. Ewan ko lang kung may upahan ng bike dyan. Ayun. Di ako nakapag-vlog kanina. Nakasalubong namin sa ano guys. Yung Korean YouTuber. Yung nagmumukbang si Dongge. So, ayun, nakapag-picture lang ako. Tapos, nakasabay pa namin ng ilang beses ni tita sa tren. Kasi naliligaw din sila. Tinanong pa ako nung kasama niya kung ng direction nga. Kaso, hindi rin ako marunong magbasa syempre ng sulat hapon. Ayun o, sa gitna. My dear. Ay, may mga sign naman pala. Tulad niyan, no. So, nanginginain sila. Ito na ata yun. Medyo. Oo nga. Hapon na kami. So, hindi pwede pumasok. Pwede. Yan lang. Hi! Hello! Don't disturb. Don't disturb. I'm eating. Ayan na, oh, pag-alagala lang. Kaya nga, oy. Kasalubong. Ayan, kasalubong. Welcome to their farm. Oy. Ito kaya ano to? Cute. Hello. Hi. Uy. Naku. Tita. Tita. Ay. Ayun, may ano pala. Cookies pala. Oh, yung cute. Nagta-thank you siya. Oo, yun dito yung si Say na pumunta siya. Bumili siya ng cookies for dear. Natakot. Good morning guys, or afternoon na. Ayun, afternoon na pala. Pasado alas 12 na. Nagbablog sana ako. Arashiyama. Arashiyama. Basta mayama. Nagbablog sana ako kanina sa tren, kaso ang ingay. So sabi ko mamaya na nga lang pagbaba namin. So, ayun nga. 1 hour yung biyahe
from Nishiki papunta dito. Pero di ka na mag-i-exit guys, once ka lang i-exit. So transfer ka lang ng train. So dito na kami, nakapag breakfast na din kami, brunch actually dito sa main stop doon. Tara, punta na tayo sa bamboo forest. So sarap manirahan dito. Mga ganitong klimang nagpapaganda sa mga skin nila siguro, no? Kasi yung kinakain. Sa Arisha, Yaman. Hindi niya pa rin ma-pronounce. Arashi Yama. Arashi, Yama. Ayun. Yan, mga bahay. Arisha. Bala ka dyan. Basta may ara tsaka Yama siya eh. Okay na yun. So ayan guys, wala naman tayong gagawin dito kundi gaya nila, picture sa nature, yung mga nature lover. Yan, dito ka sa mga probinsya. Sa NARA, sa Kyoto. Kaso nga lang masakit sa paa kasi matinding lakaran talaga. Pero kung sapat naman yung nyo, or maganda yung dala nyo sapatos, bakit basa? Tawag dito? Komportable. Naka-boots dito. Oh, komportable yung sapatos nyo. Okay lang yung mga ganito. So, ayun. Nasa sapatos yan. Nasa tsinelas. Pero hindi tsinelas. Pag mag-tsinelas kasi napakalamig. Ano to? Parang ilog. Ganda. Ito pala tumutunog. Ay, tumutunog. Maingay. Ayan. May mga stalls din pala dito guys. Mga kainan, takoyaki, mga ginigrilled na something, sticky rice, or yung mga vegetable. Ayun, akala ko wala kaya kumain kami doon sa mini stop. Ito, siopaw. Tignan yung steam niya, oh. Yan, pero mamaya na lang. Ayan. 15 minutes na lakaran papunta doon sa bamboo forest mismo. Tingin tayo ng mapa. Ayun lang, walang English translation. So, 0.4 kilometer to Getsukyo. Tapos ito pabalik na. So, we are here. Asan yung bamboo? Bamboo. Halawalay. O basta. Tanong-tanong na lang tayo. So, yun, nagtanong ako doon kay kuya, nasa tindahan. Dito daw, tatawid daw tayo ng bridge. And 20 minutes of walking pa. So, let's go. Ayan, sinisipo na ako sa sobrang ginaw. Saan yung tita ko? Hala, wala na naman si tita. Asan na ba yung malinggit na baba? Ayun! Ayun! Sige, selfie stick. Ayan. Tita ko yan guys, pinsan niya ni Papa. Kaya yung originally na kasama ko talaga dapat. Ayun, siya pa rin kasama ko ngayon kasi nga yung voucher namin. Kasi ginamit na namin. La, malaglag ka dyan. Sige lang. Late niya, no? Ha? Ang ganda. Picture. Buhay na pala ulit tong guys, itong camera kasi kahapon duman ulit kami ni tita sa Dotonbori. So doon ako naghanap ng ng parang wait, hinihingal ako. Basta mabibila nung saksakan at sa big camera ako nakabili. Kaya na-charge ko na kagabi. Sayang dapat nung pumunta kami ng Kyoto last, nung second day namin, bumili na ako kasi may nakita ako dun sa may, kaso, ayun, di ko pinili na mahalan ako. Same price lang naman pala. Pero ang ganda guys, so tingnan nyo yung yung mga nature lover. Talagang ganito. Tinatamad na sana kami ni tita kasi bukas, check out na namin.
Kasi sabi ko, sayang naman. Kung matutulog lang tayo maghapon. So, gumora kami. Oh, ayan, ang ganda. So, ayun. Hindi ako nagsisisi na pumunta kami. Mas ramdam dito yung hangin, guys. Yung lamig. Kasi malapit sa tubig. For sure, nagyayelo sa lamig yung tubig na yan. My goodness. Yes! Ha? Picture. Hindi ko alam pa. So, let's continue walking, guys. Kaya, hindi ko alam kung kaliwa o kanan tayo. Basta sa dito yun. Tawid dito sa ano. Sa bridge. So, magtanong na lang ulit. Sakit na ng ilong ko. Nakalimutan ko yung mask. Diretso lang daw. Pagkatawid ng tulay. Ha? Nagbabasa ka, tita. Ayun. Okay lang yan. Daming tao naman eh. Dami mapagtatanungan. Mga tindahan na naman, oh. More on sticky rice na. Matatamis kasi. Hindi ko betang matamis. Tinan mo nga yung ano. Yung chocolate na galing aeroplano nandito pa sa akin. Ay, hindi ka mahilig sa matamis. Hindi. Ayoko talaga sa ano. Hindi naman sa ayaw pala. Hindi ko lang bet masyado matamis. Kaya titikman muna namin yung binili ni tita na ano. Hindi pala masarap. Masarap. Hindi masarap yan. Ayun oh. Oh. Yee. Number 1 daw siya dito. Basta may 1. Big sabihin number 1. So, sige nga, tikman natin. Sabi sa'yo, parang sticky siya, something siya. Dito kaya yung bukasan, tita. Yeah! Thank you. Yeah. Fine. Bye. Cheers. Malagkit nga. Pulutan Sticker. palaki. Ang pulutan. Pulutan. Malagkit. Pero pulutan mo. Ano to? Peanuts. Ba't kulay green? Covered in matcha. Ano ba? Tawag natin ito. Kanin natin. Buchi. Buchi natin. Well. Pag tinatamad kayo maglakad, ngayon, may parang karwahe kaso tao yung ano, humihila. Parang kawawa naman. No? Yung gano'n, no? Tao yung hihila sa inyo. Pero magaan lang yan. Oo, kasi may wheels naman eh. Pero nakaawa pa rin. Ito na guys, yung way papuntang Bamboo. Ayan, path of Bamboo. 250 meters. Chikuri no Kumichi. So, dito madaming tao lumabas eh. Ang kawawa naman. Kahit na ba trabaho nila yan eh. Nakakawa pa rin. Hindi siya mabigat. Oo, pero ewan ko, parang nakakaawa naman na. Magbabayad ka para lang buhatin ka. Ewan ko lang to. So we are here. Uy, ano to? Longganisa. Ay, kamote. Mamaya. Mayata. Hanggang saan kaya yung bamboo dito? Kaya nga. Try natin doon. Tapos balik na tayo pag mahaba pa rin. Ayan guys, libingan yun ano. Parang mga puntod eh. Cute. Cute ng likod din. Parang mga origami lang din na tupi-tupi. Picture muna ng mga product guys. Kaya may mga bit-bit akong ano. Para naman di ba yung aking RMK is
makapunta sa kung saan dito sa Japan. So, finish na to. Yung deodorant naman. Pero hanap tayo ng ibang spot. Tita, manuno ka dyan, ha? Kala lang ginagawa ko. Anyway, asan si tita? Dito lang yun namimili sa unahan eh. Ayun. Bibili ka? Mga kimono. Ayun yung mga bag na ginamit natin. Ha? 3 for 1,000? Apat po. Ang isa. 400. 400. Oh, Pwede. Ang laking gulong eh. Kaya ang bilis din makarating. Malaki ang gulong ski. Ang cute. Ano ba balance? Ah. Cute. Sana naman tiyahin ko na wala na naman. Hala ko. Mag-garden na guys. Sobrang mahangin dali. Ayun punta tayo sa Nishiki? Nishiki Market. Mabutan pa natin. Hanggang 5 PM. Hindi. Type to 5 PM. So, we're here sa Katsura Station. Uwi na ba? Ang dami na estudyante yun. Kanina konti na po. Mamamalengke ka lang, nagre-retouch ka pa. Yan, sana may mabutan pa tayo guys. We're here na guys. Hindi ko alam kung saan yung way. Hanap kami ng local na mapagtatanungan. Nishiki Market. Syudad na rin pala halos eh, no? Pero parang ano siya, province pa rin kung ituring. Pero madami na rin infrastructure. Tabi-tabi na rin building. Ayun. Otabi, Kyoto. Where are we going? Dito kami galing eh. Baba ng tren. Paguy. Hindi kaya ito na yon, tita? Ano yun? Nishiki. Wait lang. Excuse me. Nishiki Market? Then right. Yes. Yeah. This Puti na. Shinkyogoku Street. Okay. Then, どれぐらい待つの？100 meter. 100もっとでしょ。ah, 300 meter. 1ぐらい。Oh, left. left after right. Okay. もしやったらポリスボックスask me. Okay, okay. Thank you. Yes, so dito, Shinkyogoku, tapos 100 meters left. So, halika na. Hanapin na lang natin. Ewan? Komemyo. Sarado na. Tapos, left daw. About pan. Okay, ito na yun. ito? Hindi. Doon sa kabila. Tagusan. Tagus-tagusan eh. Nishikidori. Baka doon. Nishikidori ito. Ay, may ABC Mart oh. ABC Mart. Parang
Ay, iba pala yung nasa ano, sa Thailand. Ito na, tita. Ayan o. Nishiki. Ito na. Ayan o. Nishiki. Ayan. Nakuha rin namin. Nishiki. So, let's go. Tingin-tingin tayo. Mga side dishes, guys. Sari-sari. Ito, natutuwa ako ginagawang ano eh. Parang hotdog lang ng ano. Cold cucumber. It's very delicious. Nakastick. Medyo ma-shoko. Ma-shoko na masarap ang amoy. Alam niyo yun? Fermented ata. Kini-ferment. So, yeah. Sake pub. Sari-saring amoy. Ang bango. Crablet. Mga dried. Ano ba to? Ay. Thank you. Tita, testing. Harap, siwid. Harap. Tumailing ah. Bamboo shoot. Tama, bamboo shoot nga. This product can be put in normal temperature and can be took on the airplane. Recommend to put it in check-in luggage and avoid pressing. Tikman nga natin. Ang tawag sa atin na ito? Ginagawa to ano eh. Ginagawang fresh lumpia. Malat-alat. Bamboo shoot ita. Yung ginugulay natin. Yung galing sa kawayam. Mga pickles. Radish and plum. Bonito flavor. Barley miso. Ito gusto ko. Masarap to eh. Ginger to eh. Panglagay sa ano. Mamaya pagbalik natin. Ano? Ginger? Masarap to sa ano. Sa grilled na salmon. Mga ganun. Mga isda. Sarap siya. O tara. Side dish mo. Para ano, hindi balansa. Banda rito naman, mga seafood. 1 cup, 200 yen. Dilis. 1, 500 yen. Ay, dito tita, meron pa oh. Kabila. Ito mga teacups. Mahirap ibiyahe yung mga bata. Ito, di ba bubusog tayo dito sa ano? Sample. Sample talaga. Panlagay sa ano? Yung parang Oo, linga. Ayun, octopus. Gusto ko to i-try. Magkano kaya to? How much? 400. One stick, 400? Okay. Ha? Oh. Oo, kanin nga. Bili ka na. Pati ito, tita, masarap to sa kanin, oh. 1,080 yen. 500 pesos. And there is smaller one. May small pala. Like 540 yen. 540. Ako, tatry ko to. Ito, mahal na laki. This one, 1,000. Wala, mahal. Ano? Iba-ibang price. Iba-ibang size kasi. Okay.
Ano to pala ka? Oh my gosh, ba't nyo naman kinarni yung asawa ko? Pala ka nga ba? Tuil. Mukhang pala, eto, naku, bakit nyo naman ako inano? Yung mga kaibigan ko, kapatid ko. Nakakalok. Ito kaya, gusto ko i-try octopus. Oh, may 350. 300円、350円、400 100, 200, 300, お、来た。 Oh, 来たもん、そう、350円。 350. Yes, this. 350. Oh. Oh, yata. Try natin. Tingnan mo. Kaya mo. Lamig. May itlog sa loob. Parce que normalement, ça se fait avec les mains, en plus, les rabats, May quail egg sa loob. Namis-namis. Non, en plus, c'est vrai, le rituel à la base, c'est ça. Kape. Ano nga ito? Tea? Tea. Thank you. Ay, internet. Ang sarap. Parang ano, yung roasted na bigas. Kape ng ano, kape sa... Ano bita ko? Oh, ang sarap sa tiyang ginhawa. Ano? Hinahanap ka? Masarap yung tea, tita. Para siyang tinutong. Yung binibigay doon, yung nasa ano, mangkok na ano, ceramic. Masarap. Masarap sa ano, sikmura. Hindi ko alam kung magkano eh. Pre-taste lang eh. Tikman mo. Promise, masarap. Magugustuhan mo yun. Parang tinutong. Where are you from? Philippines. Masarap. Masarap. Very masarap. Very masarap. Oo. Oo, diba? Ang sarap sa ano sa sikmura. Black bean tea. Ito yun. Ito yata yun. Okay. Bilang ko nga si auntie. Yan na lang pasalubong ko kay auntie. Ano? Bet mo? Bibili ako. Pasalubong ko kay auntie. China? Shanghai. Shanghai. How cool? How much? 1,080. One pack? One pack. Okay. Ito. 1,080. Ha? One bag. One bag? 1,080? Saan to? This one. What? Ah, dyan sa kape. This price, tea bag, this price. Ah, okay. Sorry. One. I'll get one. 1,080. So, 24 ano siya guys, pouches. Ganito, sa isang bag. Pero masarap talaga, magustuhan to ni auntie. So, may pasalubong na ako kay auntie Tina. Kay auntie, yung kasama namin sa bahay. Ito yung mga benefits niya. Diet effect, to make fat, less sticky, rough skin, eliminate swelling, improve blood flow, normalize female hormone, a good bowel movement. Oh, that is the benefit. Okay. Huh? This is, ano? No. Okay. Okay. Thank you. No queen? No. Gwapo niya. Cute ng coke nila dito. Can. Pero yung hugis bote. Tokugawa. 200 yen. Mahal ah. Kwenta tayo ng kwenta eh. Enjoy na nga lang natin. Bumili si tita nito ano, barbecue na scallop.
Magustuhan to ni Chris. Favorite to ni Chris yung ano, kasi yung ano, yung baked scallops. Ayan. Tingnan na masarap. Picture pa siya. Busy na guys. Oh, labasan na eh. Alas 6 na. Para siyang central. Magpapalit-palit lang kayo ng train, ganun. Central gates. Oh, central gates na. So, lilipat kami ulit ng isang tren. Midusu G Line. Basa-basa lang tayo. Walang English eh. Tulog kami, kuya. Okay. Ayan. Chicken, no? Chicken? Gusto ko chicken. Beef? No beef, no beef. Same. One. Oh. Arigato. Kaka-works. Sige ta. Diyan na lang. Ayan ang aming food guys. Pareho na kami ni tita. Rice with fish and hot noodles. Udon yata to. Ito udon din to tita. With shrimp. Shrimp. Sarap ni kuya kumain sa kabilang mesa. Hinihigop talaga. Correct. Kain guys. Ito pala pantay. Para kayo pantay. Sarap. Malapit lang to sa, ano, sa apartment namin. Ayun lang namin. Sarap. Sarap niya kumain. Inusok ka na. Dito kami sa live. Mas marami pa pala ditong ano eh, choices kaysa sa ano, sa breakfast natin. Eh kaso, na ano yata to eh, 10 na nagbubukas. Hi. Ayun. Wala kami ng correct. Ilang araw kami puro ano, 7-Eleven dito para pala ang daming ano, selection. Ganda ng mga veggies nila, oh. Fresh na fresh, oh. Ganda, no? Mukhang peke. Pero ang ganda. Ang lalaki. Kimchi. Kimchi section. Aliw si tita. Ay, yung mga kamatis, oh. Cherry tomatoes ata to. Ang ganda, no? Pupula. Parang ang tatamis nila. Hati-hati din pala. Parang Pinas. Nahati na din. Kasi naman tayo magluluto eh. Wala, aliw lang kami. Magawa sa Ang galing dito, may mga portion lang talaga guys. So, mga pang single or dalawahan lang. Gaya niya, no, dinner nyo na yan. Ito pwede yung pansing, yung panglaga. Diba? 128 yen. Kaaliw. Ito mga ready na, marinated na. Marinated na mo. Siguro na ganito. Siguro kung may ano lang, kung may lutuan lang dun sa apartment natin, na luluto na lang tayo. Kasi malapit sa ano.